Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is February 4. Maluyan Diyos, nasingan ni kita na din nidapit ha era simbaha. Dinidapit ha may MacArthur Leyte. Oy, shoutout kita kan Father Ramil Castibulo. Mo sa bayo tira simbaha, mo sa tira altar. Lidong hiya, palidong hiya. Maaramba ka mo nga hadto nga mga panahon ang tawaghan Leytehan una amo ang tandaya. Adi kita yan adidihiton PNP Police Station iton MacArthur. Sir Serwin ngayon amo iton didito niya Police Senior Master Sergeant amo iton Chief Admin ano ngan. Shoutout kita gihapon iton era COP Police Lieutenant Joseph Balye. So amin din ni bagan temporaryong fire station iton MacArthur. Ito ditong bagong building dinihingayad ano nira di fire marshal ano fire inspector Anaklito Estisado Mayor Roden Babante anira minayuyong mayor didi hamay MacArthur Leyte ay kamo ka kuan ha bain kamo magsarang kay na kita ha ano din he baligyan koko lumber oy kunay mapakuan koko adi naglalamber. Time check budoy 9:04 in the morning. Adi na kay mang rokerta adto man ni Rogi daw. Na water pa. Niyan. Mababay ako, mabalik ko. May dito na sangkay mga mandaraw. Makadiyan kita malibot kita didi no lilibuton ta na ito na dinidapit kung hinuton pa di amot aton igpapakiana sumaluyan Diyos nasingan ni kita na dinidapit ha era kuan for the first time naton ano nga maka duyog kita ngani nga baga makapasyada kita ngani iton era simbahan dididapit ha may MacArthur Leyte for the first time naton ano sarado tungan mahusay dito abierto dito makuhan kita masingad to kita para kita baga makakita to na sakob ano iton simbahan dididapit ha may MacArthur St. Isidore ini good man mapakiana kita gihapon kung hino iton ira kura paruko noronian makatu kita ton ira munisipyo Roden Mayor Roden no iton ira mayor didi noronian masasabi kita kung ira iton ira didi mga police station commander iton ira gihapon lawit ng mga bus may dapasugod to good ano dila mayama parang ani kita para gihapon paghatagin katalahuran makadi kita didi ayo ano dila maya masarit kita no sabiya po at tumatira dito ko ano hindi nang eskulahan kita maaram ano St. Isidore parang kita oy ate thank you ha shout out hello ano ngaran Maika alot mo Maika hello Maika yes so tingnan kita dito ha Paris ko no office nira so amoy saan itong patron yan Mayo May 15 it patron dito ha Mayorga ha Mayorga MacArthur Leyte so amo dito ato nakikita didi kun amo init luyo usually ano kung naagi-agiyan talay ni nagsarit man nga ni kita oy shoutout kita kan Father Ramil Castibulo yan mo sa bayo tira simbahan ano man baga palidong hiya no man kahusay hi
Oo, mo sa tira altar. Lidong hiya, palidong hiya. Ibalot hiya nga style, pero pareho hayupi. Oh, hayupi campus ba? Saint Isidore. Oh, no? No, thank you. Nakakanhi kami ha. Nakakanhi ako. Oh, may daw kaupod. Nakakanhi kami. Hintim kaupod. Yeah. Ha? Amo yung aton simbahan. Nag-iyak ka naman. Amo itong simbahan. Hiton MacArthur Leyte. Speaking of MacArthur Leyte, actually nakilala ko man ang Leyte tungod kan MacArthur Douglas. Maaram ba ka mo nga hadto nga mga panahon anisda magmalipayon ang tawaghan Leytehan una amo ang Tandaya. Oo ha? Tigam nito niyo. Way back hen mga Perapacanyos during Spanish colonization. Ang tawag hadto dinhi aton dapit Tandaya. Takay kay nagdamong populasyon. Nung good man nga baga. Maupay good man may da. Kata. Amo da pagdamo. Kay mahiling Tanday. Oh, when during han pagkuan han Tanday ngadahan himang rawon hantor lagat Tanday. Oh, letinood balik to Tandaya. Oh, kita research. Oh, itong MacArthur Leyte. Oh, nakilala tungod kay kan Douglas Japon pero usually ang kuan dito adto palo. Oh. Hey, big shout out kan Father Ramel. Oh. Oh, nakadto kita ha, nakan kita dapit. Hindi makalibot ba kita? O dire, o pwede. Sumakaglibot lang kita hindi nga ito na o nga era abong to. Ada ko may daligarawsan. Kung may dapat di diskina. Kaya nasa adi may diskina. Kaya sa ring adi ko na dapit ko na ito era munisipyo. Man, adi tira dapit munisipyo. Sigurado adi ka tira plaza. Mamay kalala ito magkahusili tira bali no. Dito good mo baga uwat kita kung baga nakakakuha kita mga sugadin din ng mga rawon, mga sugadin nga itong yung kakadtuan, may tungod good mo nga ikita takatanawan ang baga nahimot na yun nga practice adiman ang fire station ng MacArthur. Oo, magkadiuntaan ni kita kuya yung mapicture kita marisida daan niya tawa. Oo. Ano ya man, ano yung kita mga lugar sugar talaan din ni para makita natin ano saan kita baga umugod nito. Oho man, so amay din ni ha itong MacArthur Leyte. Ini nga MacArthur Leyte atuman nga niyo atuman nga niyo may dito ni ulo-ulo ni MacArthur bumasingat to kita. Oh, so shoutout kita kan Mayor itong Mayor didiha MacArthur Leyte may Mayor din Babante. Oo, an ira mabaskog ngan ira sing ira minayuyo nga Mayor. Oo, siyempre nga tan nito nga danaling ko din mamayuyo ton. Okay, ito natanan niya yung mga panuyo publiko in dire baga ahos kaya nang lang baga nagsiservisyo nga may minayuyo nira oo masing adigap kita tira PNP may lang nato din isang kay hanan niya police station mother awato dito oo amoy din niya man mayor executive building adin era evacuation area o fire station doon yan masarit kita o malugaran kita lugaran kita lugar
parang. Oh ha, adi kita yan adidihiton PNP police station hiton MacArthur. O gido no, baga nakagsarit kita. Hi Sir Sherwin. O mamay ka lang Sir Sherwin ngayon. O amo ngayon dito niya Police Senior Master Sergeant Sherwin Reyes. Amo itong Chief Admin ano. O mamay ka lang ngan. Shoutout kita gihapon ito ni Era Officer in Charge sa COP Police Lieutenant Joseph Balye. Nakapangaro kita gihapon ha Era. Hina abiso. Para gihapon siyempre amo matatong binubuhat pagkakanto naton mga burubong to naaro kita na abiso itong Era PNP kataliwan ang Era gihapon na simbahan ganyan na marumbula kita matikadigap kita at Era fire station. Oh sir, thank you sir ay malibot-libot luwat ako. Thank you opo sir, thank you. Amon PCR. Sige. Sakto lang kasi yung fire dito sa MacArthur, bago lang yan. No, giniinayad ano. Mga ano, ni nung kuan, may personal ng fire. Turnover, hindi ko turnover. Oo. Siguro kung tapos na ba yan? From Tanawan ako sir, from kababayan, sige lata akong ano. Vlogger? Magbaba. Vlogger? Opo. Vlogger. Oo. Ano po? Sangkaiton nyo. Sangkaiton nyo? Oo, ang sangkayan mga. Post din eh, post din. Repost niya. Oo. Sharing. Opo, usually mga fire, mga Bureau of Fire, PNP, mga activity niyo sir, inaano ko yan, ni-repost ko yan. Actually, our Facebook page is Police MacArthur Police Station. Ma-search to nimo, may da na mo everyday, daily na mo nga posting, pwede mo i-share. Sinishare ko. Para Ano yan, for awareness. So, Nagabi nag-PCR in charge, ako man in charge niya nung ano. Meron akong ano, pinost kagabi opo. sa page namin. Ito yung page namin, MacArthur Police Station. Facebook account is Special MacArthur. Opo. Minsan sir, yung ano ko rin inaano ko yung mga hotline. Usually inaano ko rin yan kasi for awareness din, minsan may mga paninabo ba. Yung mga ano natin, imbis na tatawag sa responde, magbibidyo muna tapos sigaw ng sigaw, kailangan ng tulong. Hindi naman lahat. So usually amo yung ano ko, parang the reason why inaano ko yung mga hotline like BFP, the PNP, para just in case may mga problema sa daan, emergency, madali sila makatawag, especially yung mga MDR. Ganun. Inaano ko sila, pinapalo ko sila. Sige sir. Mag-ikot-ikot pa ako. Sige, thank you sir. Okay. So nakausap natin ano sila. Sila po yung personnel ng PNP dito sa MacArthur. Ito nga pala yung legislative building na nadighapon ang Business and Justice Hall, no? So ang Rural Health Unit ito na MacArthur, siguro diri kita basta-basta gihapon makatraka. Ay siyempre wala kita makapangarupan abiso. So mo sa itira di Rural Health Unit, no? Oo. Ngayon, speaking gihapon itong BFP, ang kanan fire station ito na kanan MacArthur, in makikita niyo bago itong Era police station, fire station ngan wari pa ko nini ka turnover aton inin baga pag aruan ani gihapon in abiso para kita baga masayod gihapon iton Era hotline. Usually adaman leton didaan, no? Oo, shoutout ano kan Sir Sherwin alagad kay Dira Lumamay Tranggo Police Senior Master, ha? Alagad daw yoton yun, ano ka man Master of all these guys. Na this guys. O, Municipal Hall itong MacArthur Leyte, makikita Bureau of Fire, ha? Oo, ano parang naman kita. Oo, naghihinaya din di ano. Oo. So nakagsarit na kita. Oo, nakagsarit na kita dapit. Nakaaro na kita ng abiso.
hito na fire station didapit ha kuan may MacArthur. Actually tigbaw hiton ada ton gihapon ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, no? Ano ba nira kuan hotline evacuation center. So amin din bagan temporaryong fire station hiton MacArthur kay no. Ito atong sisingadian ato ditong bagong building ginihingayad ano. Oy, shout out anay kita. Oo. Anaton anira di fire marshal ano hiton MacArthur. Fire inspector Anaklito Estisado. Oy, save niyo ha. Amo ini importante. Anira hotline 0970-293-2650. Again, 0970-293-2650. Paimat nyon na mga mulupyo ano. Akada anuman yung mga pagkikita niyo mga paninabo, kuhaan it number, tawag, ayawan ay pagbinidyohon. Di rin naman asya ha. Oo, napakanta ko. Amal natin yan, executive building ano. Oy, shoutout kita, adin ira bagong lawyer, attorney Jacqueline Hakubi. Mamay kala. Oh, shoutout ha aton din sir, shoutout tayo. Oh, shoutout tayo. Tuman tira dito fire office no. Mamay kala iton. Mahusay tira. O pamati kumasugad na dada kita. O ano ha? O di lamay. Baka nakukuang ka man. Oo. So Mayor Roden. Mayor Roden Babante. Anira minayuyong Mayor Didi Hamay MacArthur Leyte. Oo. Maringaso to ni. Oo. Uy, adigat tigam nini yo mauset ira gihapon Rural Health Unit. May kala to ng mga panlimbasog ha. Di lara mamay. Oo, ito mga pinaagi ito nito mga panlimbasog ito na kada tagsa ano nagmamangulo. O kay sharing pa. This is where your tax go. Oo, ini baga diri kada baga pag-sharing gintuturutan ding naton. Itong tanawan kahimtang. Kikita na singat kita mga buro barangay at tanawan hanuna hanhadi gihapon amon atong baga pagginhinumutan ang tanawan pinagi anong mga development o ana aton ginkukuan lato mga development diri kita baga napanigin anuman nga baga ikakadaot itong bungto o kay pastiran kung taga tanawan ka maugot ka kung taga MacArthur ka normal maugot pag gihapon itong iyubong to di ba? Diri kita basta-basta baga maghahataging ikakadaot ito sa mabungto kay ba kita persona ng grata noon baga maupay taton niya na kahintang damo tataging kakasangkay na salit ano pa man sadang nato nigparayaw kung ano man iton may ada iton bungto di ba? Oo, tanawan niya na ba daw nagtitikaog sadla oo rila naman mayor pero sige la. Okay, baga usahay, baga di naman good kita perfecto ano. Rakasayop. Pero nakikita man kuno itong mga proyekto liwat. Ba, it's kuan yan na. Agura, Aden Watson. Ba daw? Abreton Watson na tanawan. Oo, baga amo takpati ha. Tapos ada pa, may dinalot McDonald's. Di rila rumamay. Oo, di rila rumamay. Diba malilipay ka pastilan Ginoo ko. Malilipay ka kung tagatanawan ka kay hindi mo baga siyahan kung di ka nga baga pagkikitaon itong development ito ng kusang habong ito makita nga nga damo na itong proyekto sa dito makikita niyo mo gihapon nga sa dito nag-upgrade pala ang Durilco so bisan pira di ko nga hotel bisang patera dito ng mga establishment makasapar so siyempre income ito nitbong to remember gihapon itong tanawan baga kuha nito niya na ano ba ito ang award naging first class na ba tama ba
First class museum. Oo. Tapos naisulod kitahan riches, ano? Unton sisitong tax na nga daan. Oo, maupay itong pagtagad. Nagpaparawa itong tanawan. Bisan burnout ang plaza na obserbaran ko gino. Oh, di ba? Oo. So din higihapon na may MacArthur Leyte. Damot yung makikita nga mga establishmento. Oo. Di ba? Kaya na ito merkado. Kaya na merkado. Ato pa dito? Okay. Sige. Makali kita tira merkado. Kaya mo ito atong pang finishing touches. Oo. Di ba? Mauricio dito ha. MacArthur Leyte. Oo. Nagbibinarubong ito nyo. Kaya po tayo nagpupunta sa mga bungto-bungto. Siyempre gusto rin natin ipakita kung ano ang meron dito sa atin. Yung tinatawag na yung Leyte. Hopefully ma-achieve natin ito na papuntahan talaga natin. Ito na pala yung ano nila. Oh, bye. Ay, sorry. Oh, sorry sir. Oh, ito pala yung ano, terminal nila, oh. From Mayorga to MacArthur, masasabing mga 8 kilometers ang pagitan. Oh. Amo din itira kuan terminal, mga motor. Amo doon ira din ni merkado publiko. Oo. Di kita maaram kung saan nagtabo, pakyan na doon kita. Saan nagtabo din ni Mana? Kada saan nagtabo? Oo, tabo. Kada, oo. Kada biyernes. Kada biyernes. Oo. Ano daw, mataya kita luto. Oo, bayan. Bayan na ni taton lalabs. Magabiling kita danin, asawa mawalo. Bakit mo naman kayo? Kay octopus itong kuan. Shout out Mana. Mana, bay may dakala. Facebook. May octopus it one. Adi na akong kuan. Ayawat na lang makadugang-dugang itong na akong followers. Kana Facebook. Sige, thank you Mana. Parang okay. Sumalibot lang kita dito sa pit ha. At least mag-aamoy sunod nga itong pagbubuhaton, siyempre kita nag-sharing pa, baga kita may daran natin nga binhi, nagkadabong to ano, nasisingad tuan ta, baga papaturok kita yung binhi. Amin din itong ira, merkado, ano daw, sulod daw kita nga ditulugod, para tibuay. Para baro kita, kung ano ta din itong ira paninda. Pwede ka dada. Horay man lain yung tatong good man. Dirso nalagyapon kita panhatag ito na aton. Adi mo pingaga. Dirso nalagyap kita panhataghin. Kilabi na tadi nagsisilpon. Ba ilain makapalo ha aton ano. Facebook. Adi ha. Saan kayo nyo ha? Palo na lang. Adi gyapon ni Mana. Kada biyernes din itong tabo. Ano? Magtakatanawan ako. Hello. Nakapalo ka? Ang mga sangkay, mga engkanto nga di so kadaat. Tawaray. Thank you Mana. Amin din itong sulod itong ira merkado. Sulod kita ha. Man. Madyan nira ako. Mga karne. Mga karne. Tutalahin naman nalaka mo, manahatag ako yung sticker. Ayawat mo makadugang-dugang. Thank you. Oo. Ang mga sangkay, mga engkanto, nga di so kadaat ha. Tabi apoy. Mapilot. Isda. Kada biyernes itabo didi. Man, ating mga karaunan. Hindi na kita makapalitan ng medyas. Kaya mo at medyas nga nabutong. Hindi ni Era, hindi ni Jim.
pero for temporary yun na mo anay nga. Di ba doon nga nagmumulay? Oo, si Patakraw. Man. Panibra ah. Opo. Panibra ah. Saan tikang? Panibra qualifier back to back. Opo. O kamu nag-champion? Ha? Kamu nag-champion? Opo. Uy, congratulations. Oo, may kala ibra kuan hira ha. Uy, oo. Para saan natin yung... Saan naman ito? Saan no? Ha? Next month? Uy, shoutout sa iyo. Mamay kala itong di laro mamay. Mga taga MacArthur, magkarit ngayon na rin magkuhan. Si Patakraw. Oo, mapapag kita. Mga driver naman kami. Oo, yawat la. Tonyo? Oo, sakit Tonyo. Shoutout kita iyo. Shoutout. Oo. Ang mga sangkay, mga engkanto nga dito ka dahat. Dali ka. Sa Tanawan. Oo. Oo. Ayawat malano. Thank you ha. Guys. Okay guys. Thank you ayo. Panalipdanan. Uy, shoutout sa iyo. Shoutout kita iyo. Mag-correct man ngayon kamo. Okay, thank you ha. Oo. May kala ito, ada mga sangkay. Ano ito? Nagkukag kita. Nagdagtot, baka kita yung nagbubutang yung binhiba. Oo. Thank you ha. Sunod. Itatong pagbalik natin yan eh. May da mga event, patron. Di ba? Na pwede natin makover nga something baga magical. Magical good ano. O siyempre pupuntahan natin. Kung meron silang tinatawag na mga tourist spot, ganon. Sayang, parang ganito lang muna ang ating ginagawa. Okay, tala, sugaron talanay ha. Tignan dito pito may MacArthur Leyte. Tignan ninyo ha. Ang Leyte una, ang tawag Tandaya. Salit baga. Sana all may Tandayan. Tandaya. Again, this being your friend from another stars. Tignan dito pito MacArthur Leyte. Ako yung magpapabilin lagihap ngayon. Isang kay ngamayok bo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, ma'am. Chop chop. Okay. Ay ka mo ka kuan ha. Bain ka mo. Magsarang kayo na kita ha. Tigayan na ha. Hi. Thank you. Ano din he? Baligyan he. Baligyan Coco Lumber. Oy, kung na mapakuan Coco. Adi naglalamber. Ano nga ran? Nika, adi niya lumber. Coco Lumber. Adi latin iya Coco. Tatihan na. Ay, taihan. Oy, adi nananahi. Mga uniform. Most itak outfit. Bongga. Ay, magsarang kayo na kita. Oy, adi gihap didi. Kanda ka na didi. Adi karaunan. NGM's Food House, ha? Poblasyon MacArthur Leyte. So mati ka nga ni kita nga di. Hi, okay nga ko. Hala ha. Hala, mamimili ki makoko. Ayaw na, So ada na. Ano man? Tigangan ta. Ay,